kayong tanggapan. Mayap kong oras mo nang yayabot ko. Talasambong reyno, hangin idesan ko, pasalamatan ko. Denggang sariliyo, ngening magkapilit, king bakong maminto. Wapindog daganiyo, karing sariliyo, laging ka pamintuan, dagol king pusoyo, wapinitang Diyos, babat yake kayo, at panwanano, ding sablang maminto. Wapinbit betaniye, karing sariliyo, ing lagyo ning lugod, dagol king pusoyo, lang pamagkon wari, nung dapat yang tawo, no neking kabias non, ing mamitbit kayo. Oling iting tao, ngon nasasabiano, wo kalagaran ke, itang Diyos banwo, dapat nung lawen mo, tawayeng dapat no, ing lupa ng tao, luluguran na. Aniya din ko bayas nun, miyabiyeke kayo, kung sabla-sabla, magsiyasat kayo, emusa na bukod, ketelo
king bolong saglit ning pamakiramdam at lalong paniyolong ding kasorilinon wamakalunos ne sablo at mitatambayan ngening itong lugod wa at daralayo pakikwanan niyo sa lualampon kilobyo kasal pantayanan mayakit kayo pelalong malati o taparagulyo ngano itang lugod at mapibabato nga na itang lugod sablaam yamano uling biya sanako talasal pantaya gawan yung guyamnon nung maminto ko pa kay bat king saglit apenandit ibili ke king berbalan ing kanakong amano a iyabiye ke kayo ngening king alang toknang ing lalakadiyo bang malyaring magkapilit ing tao king buri na ning Diyos wang ano ing lumakad kayong anting biyasang tao king banting upayang king kaunan unan yo ing babieno ning Diyos kaya kayo ngano manuwanan niyo ing metong ataw amika ating pusong banal king banting upayang iti at akit ning Diyos ikong sabla-sablan yeni king kapamilatan daring amanong miyayapse karing kekong pakiramdam ing mayakit ko iko nangon piling-pili ing mayakit kayo arapano ning Ginoo kasal pantayanan ngano ayalang dapat iti maging bawgiyamu king arapan ning Dios pakikuanan yupin ikayungon ngening pay pagal kayo at gugul-gul kong oras king banting upayang makanyanyang samban ing Dios king
kayang pangay espiritu ampon kikatutuan itiyo ing kailangan yung gawan. May kakilala na kayo at mabibiyasa na kayo kareting amano. Pakikuanan niyo pin karing sarili yu, pakitiyupin. King Diyos no, ikayo no, ing tune me pili. Banting upayang king panyatang no, ning aldo, ampon ing oras, karing balang metong ke kayo. Ing mayakit kong maliyaring makapanadsaran karing tinggap yung tungkulan. Wang ano, enako makayatros. Nune, ikayungon. Pasulong ingke kayong kabilyan. King ulido ding gabi ampon subebe na ning Diyos karing balang metong ke kayo. Makiabe ko pin king alang kapagkakunuan karing kekong kasarilinan king burina ning Diyos. Wang ano ing panawon at yune karing balang metong ke kayo. Ena maging kailangan king metong atawong talasal pantayang malambat ng metayid. No king ang gaman ngeni mayayakit. Ing ating kainan ing metong ataw. Ngano ing magpakasikan kayo ikayungan king lagyuning kalam. Wa ikayungan dapat yung galawan ampon galmangan karing balang biyeyo. Ing ate yung tinggap yung tungkulan karing sarili yu. Emo bokod ding akakit yung manungkulan ding ate yung ating responsibilidad ampon katungkulan. Nune bagkos ikayungan ang gamembro. Miyabe-yabe kopin ampong metatambayan king lalong ikasulong no ning kekong kasalpantayanan. Lalo yung ipakit king Diyos na ikayo metong kayo mo. No alang maliyaring magpatumbalag karing balang metong ke kayo. Ngening metuturuan ko karing amanong babiyena ning Diyos ke kayo. Ing tunoy ko ping lumakad ayanting tawong biyasa. Amaliyaring lawendo. Ding ati yung matang lalawe ke kayo. Uling din pakatanda niyo. Maninton lang abos-bos do king kekong kasalpantayanan. Maninton lang pilit king ikasirano ning balang metong ke kayo. Anya ikaming banal adadalo ke kayo. Makisabi kaming pilit at magamuwa mo karing kekong pakiramdam. Nasano ating sablang puso yung maging metong lamo king lagyo na ning Gino. Ila ko yung karing sarili yu ing ating maging kasangkanan karing kekong pamaminto. Lugod iya ing Diyos ke kayo. At ibabiyendo itang sablang bagay akailangan ning tao. Anya mo pin matulid mo. Talasambon ngeni akanakong disan.
pakikuanan niyo pin king ikayuno ing lunto atuneng mepili arapanan ning Ginoo. Kabong ing panawon at tiyo at mabatiyo ke kayo. Wa pagkapilitan niyo ikong sabla agkataniyo ding kekong sarili king pamaminto. Uling maragol ampong maluwalas ing obrang atiyo king mesabing ranglayan. Dapat nga na ding magobra pinanlamo kabilangan. Anya ikong sabla agkatan ko ding kekong sarili ing makoyo ing kasangkanan king banting upayang ing tao makanyanyang makapanuparan. Ing panawon atine ke kayo at matuano ding sariliyo king pamakiramdam karing amano. Magpakabiyasa kopin king banting upayang lalong maigit makanyan kong lumakad king ating tibayan ding kekong kasarilinan. Ilakoyo ing nanumang bage amaliyaring sumbagal king ikasulong yu. Nung daralo yaman ke kayo ing kapag subukan nga na tumula kayo uling ing Diyos luluguran na kayo. King pamamilatano ning kanakong panyatang ngening kawarasan ulit-ulit ing mapanalangin kayo. Ing ulit-ulit dagdagan niyo ing magayuno kayo. Di na niyeng iligan ing upaya na ning Diyos karin balang pusoy. At mayakit sano ing paratiyong makasadiyo ing ninumang atiyo king kasalpantayanan. Nga na uling eyebalo ing oras ng panyatang ning mesabing mapanako. Aniya sana ikong sabla king kekayong pamakiramdam king penanditayti. Lubos yung idapok karing sariliyo ding anggang mangayap adaramdaman niyo. Wang nga na magpakabanal kayo king lagyo na ninggin. Katataulian karing kanakong kasuyuan amalyaring ibiyek ke kayo. Mamuntukan. Dong eyo kelingwan ding kakong amano ketang natin. Anyong atiyo ing bangkala na ning kanakong bising meko. Ing dela ko ang pong sinabi. Ing lalo yung ipakit ing nasabing lugod king kekong pengaring makatagan. Uling iti king kayang sarili ing nenimuran ing panintula na ang bangin. King kapamilatano ninupayan ng Diyos. Pakikuwanan niyo king ikayong sablang malilog a pamilya. Akit no ang pong aratiyo kayo. Ing makapanisan ating netong alugod. Di na niyong panahon, isang mikakapatag. Uling itiyo ing paintunanan ng kekang penat. Nung deti magyela kan kekong katandanan, ing dela kung kamano ke kayo, lalo yung ikakit ing mapaling lugod. Uling iti king kayang pangabilian.
makanakong mamuntukan, kapamilatan da rin kaya kong kayadwanan, ing makanyani pang ipagkalod kaya kayo ng Diyos. Kapamilatan da rin kaya kong kapaminton, ampong kapanalangin, adwan ni Pingping Diyos. Ing lambayan niya pa isipin niyo, at makilutlutan kayo. Uling eyo balik, itang oras apan yatang no ning mapanako. Nakasadya ko ngan sana, at ipakit itang sablang bagay, material yaman, at lalo na diyang iti spiritual, uling iti, yo ing maragul diling maliyaring ayibyeyo king kekong penal. Iti yo ing panakong malyaring ay dala ang pon aso yo ang dagdagan mo po ing kekang katibabatan. Uling ing Diyos subukan ako po. Anyaya ko ngeni po sa sadyan ko keka, di naming lalong tibayan ing kekang sarili. Lawen mo din kekang kapatid, angeni kalupa mong manuparan niya beyabe. Banting upayang akitiye ing tagumpe. Alalong maigit apani na sanyo karing balang biyeyo karing aldo yung daratang dakal asalam. Kinguli na niti balen kong tipahan uwe ko pa'y nawo king po manuparan magkapilit ko pin ikayo ikongon dagolyeng lagod king ka sarilinan king met mong kabias non king bang galo kayo king bang lalong maigit balen ko lunto ko itang kekong kinong angin niyateyo lalo yapang sunlog king bukas yung aldo may babata ko pin waye ko tutok nong hanggang iyak iti ang pondasan tunay yung pagnason o sabla kong deson mikakalagad ko ikongan adios ing bendasyon malakuan ke kayo ikong sabla-sablo ang eniyatiw king pamakiramdam king barining gino dinan yung katawan pakatanda na niyo sinuyo ke kayo banal yung tipunon babalutan dako king lahagyo ning kalam ikayo ikongon keko yang tanggapon Santa Veronica lakuan dan akongan
Hello. Hello. Maya payabak po sa Blang Pengarian pong kapatid. Ah, ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong iniaabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Nagkaroon na naman po ako ng pagkakataon upang sa gayon ay makiisa sa isang pag-aaral tungkol po sa ating buhay dito po sa Eskwelahan ng Buhay. At meron po tayong isang napakagandang paksa na pag-aaralan sa umaga pong ito. Ito po ay ang pag-ibig ay pagbibigayan, kalinga, at kawanggawa. Ano po kaya ang pag-ibig? Kung wala pong pag-ibig, ano po kayang mangyayari? Kung walang pag-ibig, pwede po kaya tayong magsalita ng kabanalan? Pwede po kaya tayong magkaroon ng kaloob na ayon sa sukat na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon? Pwede po kaya? Pwede po ba yon kung wala tayong pag-ibig? Pwede po. Pwede po tayong magbigay aral na ayon dito. Pwede po tayong bigyan ng kaloob ng ating Panginoon na ayon sa sukat na kanyang ipagkakaloob. Tatapat kung wala tayong pag-ibig, ano po kaya ang mangyayari? Pwede po Basahin po natin sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 3. Ganito po ang nakasaad sa 1. Kung ako'y magsasalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig. At ako'y naging tanso na tumutunog o batinggaw na umaalingaw-ngaw. Ibig po sabihin, pwede po tayong magsalita rito ng wika na ayon sa kagustuhan ng ating Panginoon, datapwat kung wala po tayong pag-ibig. Parang isa po tayong kampanang umaalingaw-ngaw. Ibig pong sabihin, walang laman. Sa 2 po, ganito pong nakasaad. At kung magkaroon ako ng kaloob na pang-uula, yapin po nga manuang ko, ito po yung sinasabi ko, kaloob na pinagkakaloob ng Diyos na ayon sa kanyang kagustuhan, at kung magkakaroon ako ng kaloob ng pang-uula, at maalaman ko ang lahat ng mga iwaga, at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya, na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. Ibig po sabihin, pwede po nating mapalipat ang bundok sa pamamagitan ng pananampalataya. Datapwat, kung wala po tayong pag-ibig, nagiging walang kabuluhan. Sa 3 po, ganito pong nakasaad. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa duka, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakinabang sa akin. Kahit po pala gawin natin yung kawanggawa sa kapwa, kahit po pala sunugin natin ang ating sarili upang maging hain sa ating Panginoon, tatapat kung wala tayong pag-ibig, hindi po tayo makikinabang. Ganun po pala kahalaga ang pag-ibig sa tao. Kahit na ginagawa mo na ang kagustuhan ng Panginoon, tatapat kung wala tayong pag-ibig, tayo'y magiging walang kabuluhan. Ano po ba ang pag-ibig? Itutuloy po natin dito sa 4 hanggang 8 ng unang Korinto 13. Ganito po nakasa sa 4. Ang pag-ibig ay mapag-inuhod.
at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananagli. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Ibig po sabihin ng pag-ibig, kailangan po ay meron tayong kababaang loob. Hindi po natin itinataas ang sarili nating bangko o upuan. Ang pag-ibig, sa 5, tuloy po natin. Ganito pong nakasaad. Hindi nag-uugaling mahalay. Hindi inaanap ang kanyang sarili. Hindi nayayamot. At hindi inaalumana ang masama. Ibig po sabihin, isa pong ang taong umiibig ay nagtataglay ng isang napakagandang ugali. Hindi po siya mahalay, makisalamuha sa mga tao. Sa 6, ganito pong nakasaad. Hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nagagalak sa katotohanan. Kung mayroon po tayong pag-ibig na nanggaling sa ating Panginoon, hindi po tayo nagagalak sa kalikuan. Ano po yung kalikuan? Yung gawang makamundo. Ibig po sabihin, nagkakaroon po tayo ng pagpipigil sa ating mga sarili, kundi nagagalak tayo sa katotohanan. 7, ganito pong nakasad. Lahat ay binabata. Lahat ay pinaniniwalaan. Lahat ay inaasaan. Lahat ay tinitiis. Kung meron po tayong pag-ibig, ang lahat po ay ating nababata. Napapagtiisan po natin, dumarating man ang subok sa ating mga buhay. Dahil meron po tayong pag-ibig. Dito po sa 8, ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging ang mga ula ay mga tatapos. Maging ang mga wika ay titigil. Maging kaalaman ay mawawala. Ibig pong sabihin, ang pag-ibig ay walang hangganan. Kung kaya't napakadakila po ng ating Panginoon. Bakit po? Bakit po kanyong sumabi, magsalita, kung bakit napakadakila ng ating Panginoon? Dahil po binigay niya ang anak niyang bugtong upang sa gayon tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan at magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Sa San Juan 3:16 po, yun pong nakasaad. Kaya kung meron po tayong pag-ibig, ayon po dito sa ating paksa, ang paksa po natin, ang pag-ibig ay, ano po kasi? Ang pag-ibig, ito po, ay pagbibigayan, kalinga at kawanggawa. Kung meron po tayong pag-ibig, magagawa po natin ang naaayon sa ating tema. Pwede po tayong magbigayan. Pwede po tayong magkalinga. Pwede po tayong magkawanggawa dahil meron po tayong pag-ibig. Naayon po dito sa ating referensya kung saan nagbigay ng alimbawa ang ating Panginoon dito po sa San Lucas Kapitulo 10, versikulo 25 hanggang 37, ganito pong nasasaad. At narito, ang isang tagapagtanggol ng kautusan. Isa pong tagapagtanggol ng kautusan, ibig pong sabihin, isa pong ebanghelista. Dahil pinagtatanggol po niya ang kautusan ng ating Panginoon. Tagapagtanggol ng kautusan ay nagtindig at siya'y tinutokso na sinasabi, Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? Sa 26. At sinabi niya sa kanya, ano ang nasusulat sa kautusan? Ano ang nababasa mo? Sa 27 po, ganito po kung ano yung pag-ibig. At pagsagot niya ay sinabi,
Iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa 28, at sinabi niya sa kanya, matuwid ang sagot mo. Matuwid na po. Uling ing lugod, kailangan ing Diyos mo, ing luguran tamo, at ing paratang tao. Matuwid ang sagot mo, sabi po, nang nagtatanong, gawin mo to at mabubuhay ka. Sa 29, datapot siya na ibig mag-aring ganap sa kanyang sarili. Ibig po niyang mag-aring ganap sa kanyang sarili. Ay nagsabi kay Jesus, at sino ang ating kapwa-tao? Dito na po papasok ang ating paksa, ano po? Sumagot si Jesus. Sinabi niya, isang tao ay bumaba sa Jericho na mula sa Jerusalem at siya'y naulog sa kamay ng mga tulisan. Na sa kanya sumamsam at sa kanya'y umampas at nagsiyalis na siya'y iniwang alos patay na. Nilubas de po. Inalis po ang lahat ng damit niya at iniwan po siyang nangalahati na lang ang kanyang buhay. Yun po ang isang tao na nasa gitna ng daan. 31. At nagkataong bumababa sa daang yun ang isang saserdote. Saserdote po ang pinakamataas na namumuno nung panahon po ng ating Panginoon noon, no? Yung mga udyos. At nang makita siya, ay dumaan sa kabilang tabi. Nakita po niya yung tao. Ang ginawa niya, lumiis po siya ng daan. Pangalawang halimbawa. At sa gayon ding paraan, ang isang Levita naman, nang dumating siya sa dakong yaon at makita siya, dumaan siya sa kabilang tabi. Dumaan po sa kabilang tabi na naman yung isang Levita. At sa pagkakataong po yun, sumunod na dumaan ang isang good Samaritan, isang Samaritano. 33. Datapwat ang isang Samaritano sa kanyang paglalakbay ay dumating sa kinaroroonan niya. At nang siya'y makita niya, ay nagdalang habag. Nahabag po yung Samaritano sa nakita niya sa isang taong halos nangangalahati na ang buhay. 34. At lumapit sa kanya at tinalian ang kanyang mga sugat na binuusan ng langis at alak. Kinalinga po niya. Pagkatapos niyang kalingain, at siya'y isinakay sa kanyang sariling hayop at dinala niya sa bahay tuluyan at siya'y inilagaan. 35. At nang kinabukasan, dumukot siya ng 2 denaryo. Denaryo po ang tawag sa pera noon. At ibinigay niya sa katiwala ng bahay tuluyan. At sinabi, alagaan mo siya at anumang magugul mong igit ay aking pagbabayaran sa iyo pagbalik ko. Na po? Nagkawanggawa na po yung tao. 36. Sino sa tatlong ito ang akala mo ang magpapakilalang kapwa-tao na naulog sa kamay ng tulisan? Nino po? Sino po sa kanila ang nagpapakita ng pag-ibig na mayroong dalang pagbibigayan, kalingat, kawanggawa? Tama po yung mga udyo. Ay, meron po bang nagsabi ng mga udyo? Wala po pala, ano po. Ang Good Samaritan po. Siya ang nagpapakilala ng tunay na pag-ibig sa kapwa. Kaya po tayong mga espiritista,
dahil nakikilala po natin ang pag-ibig sa ating kapwa-tao, kailangan pong mahalin natin ang ating mga magulang. Mahalin po natin ang ating mga kapatid. Mahalin po natin ang ating kapitbahay. Mahalin po natin si kumare at kumpare. Pwede po ba yon? Pwede po. Na naaayon sa kagustuhan ng ating Panginoon dahil yun ang turo niya sa atin. 37, at sinabi niya, ang nagkaawang gawa sa kanya, at sinabi sa kanya ni Jesus, umayo ka, gayon din ang gawin mo. Ibig pong sabihin, yun po ang utos ng ating Panginoon sa atin. Nadali natin ang pag-ibig na mayroong pagbibigayan, pagkalinga, at pagkakawang gawa. Hindi lamang po sa araw po ng Kapaskuhan. Sa araw-araw po ng ating pamumuhay, kailangan pong ang pag-ibig ay nasa atin na palagi. Sabi nga po ng ating banal na batlayan na dumating, hindi lamang ang mga opisyales ang may karapatan na magtrabaho sa ating pananampalataya. Lahat kayong mga miyembro ay may karapatan at may tungkulin sa ating Panginoon na dapat nating gawin. Sa ating kapanganawanan po, ano po kaya ang pwede nating gawin upang maipakita po natin ang ating pag-ibig? Nagbigay po ng halimbawa yung isang Good Samaritan, kinalingan niya, ginastusan niya pa po. Yan naman po kakilala, pero iniwan po niya dun sa nagbabantay sa bahay bakasyunan. Na po? At siya pang nagbayad, di naman po niya kakilala. Dahil meron po siyang pag-ibig na nasa kaibuturan ng kanyang puso. Ngayon po, sa atin pong mananampalataya ngayon, sa papaanong paraan po kaya natin may papakita ang ating pag-ibig sa kapwa, ang ating pagbibigayan, pagkakawang gawa, pagkakalinga, sa papaanong paraan po natin magagawa kaya? Marami na po ang mga karunungan na dumaan sa ating mga tenga. At saan po kaya dumaan pagkatapos ng tenga? Dito po sa kabilang tenga na naman. Dito po siguro, no? Dadaan dito, lalabas po dito, doon. Ganun po yung pag-ibig natin. Ang pag-ibig po ay ating isa puso, sabi po ng banal na batlaya. Kung minsan, sa ating nakikita, sa eksperyensya sa ating buhay, kung minsan po, meron pong nangangailangan ng tulong natin. Sa mga kapatid natin sa pananampalataya, ganito po yun. Ngayon, pagkatapos ng ating pagtitipon, ano pong nangyayari ngayon? Kung tayo po ay mayroong pag-ibig, mayroong pagkakaisa, mayroong iisang angarin, at mayroong isang pananampalataya, ano pong nangyayari? Kung minsan po naiiwan yung opisyalis lang, yung may sakit ipapasis po. Ano pong gagawin ng iba? Lalabas po sila. Nasaan po yung tunay na pag-ibig na inaanap sa atin ng ating Panginoon? Datapwat sinabi ng banal na batlaya, hindi lamang po ang mga opisyalis ang mayroong pagkakataon upang magtrabaho, lahat po tayo meron. Kaya napakadakila po ng araw na ito at gustong ipakilala sa atin ng ating Panginoon ang tunay niyang pag-ibig na merong pagkakaisa at merong iisang angarin.
Sana po mag-umpisa na sa akin na magawa ko ang aking tungkulin sa aking kapwa, sa lahat ng nangangailangan, dahil po sa labas po ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Kung di po natin gagawin ang pagtulong sa kapwa, sabi po ng ating doktrina, hindi po tayo maliligtas. At ang daan patungo sa Diyos ay sa pamamagitan ng karunungan at ng pag-ibig. Isang magandang umaga po sa ating lahat, at ang oras ibabalik ko na po sa ating mamuntukan. Magandang umaga po. Una po sa ating dakilang Diyos at sa inyo pong mga kapatid sa pananampalataya ay ibinibigay ko po ang magandang umaga at magandang araw po. Ngayon pong araw na ito, tayo po ay nagkaroon po tayo ng pag-aaral na binigay po ng ating kapatid, at aking pong munang alaala sa inyo na sa darating pong linggo at Sabado ay mayroon po tayong okasyon na magagawa po sa Ropil Bamban, Tarlac, na mayroon po tayong anibersaryo doon sa Sabado po. At sa December 16 po, dito sa ating Lunduyan Sentro Cebu, sa PPC 5, tayo po ay mayroong pamaskong andog sa PPC 5. Sa linggo na rin po yon. At ngayon po ang ating pong naging talakayan ukol po dito sa ating programa dito po sa sentro natin. Kung nandyan na po yung ating mga kapatid na pwedeng makatulong po sa atin, sana po ay akyat na po sila dito sa taas po upang magkaroon po tayo ng yung ating mga kapatid po na ating pong inimbita, si Brother Corpus at si Engineer Bitug, at saka yung mga kapatid po natin taga rito, si Engineer Boy. At suya po ikong Boy Ken. Kapampangana mo po ba ang taintindihan tamo na po? I-arkitek at suya naman po. Uli pong yung kakatamong pisasabyan, tungkol po makahukol kayong kakatamong sentro, malyaring i-finalize tane po yung kakatamong magiging tugon tamo keni ne po bangkanita at intana pong meto nga focus sa plano ukol po kayong katamong titatagan na 50 banwaya po yung katamong sentro, at pwede la pong manik din yung katamong kapatad baka nita hitatang engineer deni po mag-volunteer la po rin ne po ela po pabayad deni kaya katamong uli pong sasabihan ko pong pilit king kaya katamong sarili na ing antikaniting obra biya tamo po makaukol karetang makatulid malyaring magobra ne po. Ya tamo po pwedeng yakuing kay kanino iling ako naman po baluing kaya katang planong tukyan ne po, pero rening kaya katang megaral hanggang itang mekalating akwenta de po, asabi de po kaya katam, pero ya po kaya po asabi kaya kayo. Yung garantiya, kaya katamong programa ngay ni at suya po makasalali, karening kapatad tamong ating kakayaan ne po. At suyo karela yung kakayaan. Nga po bibiyata mo po karela yung kaya katamong bibiyata mo po karela. Ne. Uli pong deni, ila pong lunto tamong consultant, kening kaya katamong magiging programa, kaya katamong sentro ngay ni. Huling iwasan tamo po itang nung nanuyay tamburi tamong pagawa, ya po yung pagawa. Pero reni po, naila ring mag-decide nung nanuya po yung malyari ang pong maganap kaya katamong sentro. So reni po, dinan ko pong pagkakataon din ay explikade po makaukul ketang kaya katamong plano, uli pong yung plano tamo, renovation niya mo po ini. So deni pong kaya katamong engineer, magaling la po, biyasa la. So atin la pong komentaryo kaya tang kaya katamong plano. So ngani po, at suya po karela yung pagkakataon, nino po karela muna karelang karening kaya katang kapatad. Pakit siya po itang kaya katamong
Uneng data pong kaya katamong sizes kanini tang karelang kay taya po edo po atayakit kitang computer elata mi save. Ne po. So ni dening kaya katamo pong kapatad. Unata ne po ay engineer corpus. So ano po. Okay ni po. Tuki-tuki ko pong mag-explain. Ne po. Maya-payapak po muna kay Diyos at kaya katamong pengari pong kapatad. Pong lugar yung kaya nakan po. Masating niya po yung kaya katamong pisasabyan, huling mo muna, siguro nung dagol niya po, at yung tanang ang kilob niya po, hala na po siguro bulong ang kanta kiluwal. Niya po. Yung pong pisabyan, yung pong kutang kumupo Kenny, kasi structural na po, niya po. Noong pong renovate tayo, di gastos tabo, kay bat, yung pong structural na niya tayo balo. Ne po, nung agyo na pong dalan itang kabit tamo. Ne po. Pero sabi na po ng mamuntukan, atinta namang aliwan lugar. Ne po. Pwede tayo pong igawang ketang basa larapin at bayo. Nung at po kayong pisabi tamo. Ne po. Kasi po, nung ini po para kanako, nung lalasakan tayo, alata mo po ang akwake ni. Kaya po, patse po kasi, may remodel ka, nung makanya niya po itsura yung gagawan mo, daragulme, alana ka po ang akwa. Kasi po, may renovate na ako namang makanyan po niya. Pota pong kay mga siraya, pota pong akit mi, retang kayang bakal, eno po kapasidad ni takabita mo, maging komplik ya po at lalakaw munongan. Ano pong karaguling obra. So, retang pera, bisan miraras la kaya tamon labor. Ne po. Kaya po nung sabi mi nung pota nung kanano ya pong pisabyan nung mas masanting nung basal ya o nung renovate ya. Ne po. Kaya naman pong sabi na po ni mamuntukan kaya katamong gabon baragul neman. Siguro po nung tinipulay niya po kalago yung kasating gawan tamo ano yung kadagul. So mawalaya po ini sayang iya po. Nga po. Kasi po yung kakayan tamo po kaya nitang structural na. Kita pong may talaga dati, nung agyo na yung kargan, ita pong ipatong tamo. Nga po. Tsupo kaya katamo yung desisyon, nung makananot po yung gawan tamo. Kami po, open kaming sumawop, kaya biya ko nga nako. Nung makananot po mag-servisyong, alam bayad kaya ni po. Nga po. At mo po itanong, miswerte mo rin, ali mo po yung katawan mi saup mi. Baka po kitang dita ka pinansya, makasaup kami naman. Ay tamo po, dakal punta kala, salamat. May payabak po kaya ko ang pong kapatad mi, kaya ti po sibol. At masanting po yung kaya katawang pong kapagnasan, ang po rin kaya katawang pong pamalak bayo tamong gawang kaya katawang pong lunduyan. Nung ikami po, asabi mi po, pero mi pong i-share kaya kayo yung kaya kami pong expertise. Uling pong makanyan man po, uling pong yung kaya katawang lunduyan, gagawan tayo pong yan, babayo tayo po na. Pakanita po, medyo masanting naman po, mas naman po yung kaya pong modelo, at gamitan tamo po yung kaya katamo pong kakayahan, baka nito po, ay share mi po kaya kayo. Ngayon po, kaya pong kayang location, makanya mo naman po yung kaya kami pong asabi, malagulya po yung kaya katamo pong loti, pero po nung dadagol tayo, kailangan natin niya pong space, kaya harap pong, kaya po itang kayang bagay po, kasi yung loti tamo po medyo patalilis siya po eh. Nga kailangan pisabihan tayo po, nung natin pong masanting, nung irolocate tayo, o nung pong ma-maintain niya po ini, o nung malasakya po. At so po kayong masa po ito. At po kitang kakatahan pong agreement. Kami po, babiyan mo po kaya kayo, nung nakanahin tayo pong gawan ini, isaop mo po kaya kaming kakayahan, pakanita po, mayayos siya mo po yung kakatamong lunduyan. Ngayon po, pisabihan tayo po kanyan, nung makanahin tayo pong gawan ini. Kasi po, po biro-biro yung kakatamong pong proyektong gawan ngayon ini. Kailangan po talaga, pulido na po talaga. Uli po yung dati pong structural na po nini, balo tayo pa pangagawa ini. Kasi po, simple yung pangagawa. And tawang po balo nung kayang structural, pwede ya po. Kasi po, nung i-renovate tayo po ini,
two-story tayo pong makanyan. Pota po, din kayang poste po, ino po agyo. Magdagdag ka pong poste, medyo para mo mature pong gawang kanito. Ngayon kami po, i-share mi po itagya kami pong balo nung agi ko po kanito. Total po, gagastos na po. Pasantingan tayo po talaga. Ano po? Tamo po talagang menos tamo po kaya gastusan. Ilagata na po. Baka ito po, maging modelo niya talaga po yung kakatamong sentro. Okay po. Okay po, salamat po. Ito po. Isabi na ya. O yung architect po. Itang idea ng tata. Uli pong pengari ang pong bapa pareula. Isto sinabi na ning metong pareula mo na. Maya pabak po kaya kayo ng kapatid. Yung kasal pantayanan. Denggang pong sinabi na rin minunang magsalita, kurikula namang sabyan, sumusog na ako mo po, baka nita may kakaintindi mo. Ito pong sasabihan ng Engineer Corpus, nung lasakan tayo ni, konkreto yung halos mamaglamat la po. Itang structural integrity na po rin poste, po rin pader, maglamat la. Tala kakit deta at ila pong hairline cracks, may nanay kanita. Nigawan tamo mag-retrofit tamo, dagdagan tayo bakal, makalwala rin bakal, tugtog na naman, lalatiking kilog. Po kaya masanting, nung gawan tayo mo pong kain ni relic tang souvenir, waling dakaltana po aranasan ng pong asaksyan, king sentrong 80, at iya ako madalas ko pong pasyente keni. Kapilang pa mo, ado pa ang Domingo, may ganap, ingupaya na ning Gino. Pepalton at pepakit kaya kami. Makanyan man, yung suggestion ko, gawan tayo pong multipurpose building, timo kanini, makakapag-meeting ta na makaluklok tamong masales Dagdagan tayo mo pong dita ka air conditioner yan. Baka ita na siguro bisang muli, kaya tita na matutod. Kesa kita library, malatiya po ita kay katamo. Bisa tamo, bisa darakal tamo di nga anak tamo. Mga anak la pa. Halangan na mga yan man mag-espiritista reta. Nung ikabata na yung meniniyang kakarin, nung itapin, mag-aloya. Pataka itang planong pepagi ng engineer. Corpus, na kasanting at niya payatambal ko ni Kiatang Gulot para ka-require. Ayaw nang kaya po kanita. Ini-suggestion ko naman personal. Siguro po apansin nyo. Itong kaibat na hindi ni Kilin Banal, mamaglual nore lalaki. Lumualag ito. At yung pong distraction. Puwari buriyo ing metong kapulungan sagrado yan po. Makakonsentrate tamongan. Punta ka, bigla ka magmulagat. Lalabas lang makanyan, labas-labas lang. Madistract ka. Maputot yan ang concentration mo. Kasi mo, nakasanting itang panalangin, maputot yan. Kaya mo kaya masanting at inlandalang kaya rin kapatid mo. Kaya tang gulot, kaya tang sulo ka ito. Ang pocket Then namang medium, para ka na ako. Kapag isigitin ka yung plano, baka malyari ang may ka-alteration, then medium wala po dapat makiabi. Karing talasambo, karing taladalit. Bagay rin taladalit, muntano ka rin. Kaya tang babo. Kaya tang balcony. At kaya tang balcony, atin lang malating CR ng anak. Tipaya pawari, lata ng mga elevator, muntaya kaya CR, de karayo. Dapat tagyame itong mong CR kaya tababo. Atin la. Ay bating medium, masela niya pong dili, yung party na ng medium. Yung medium pa rin, yung medium po, nung karyang panatiko, bala mo Diyos Yung medium naman, nung may ragulya buntok, panupaya yun na po, yung kanakong salita. Pamatakaran dito. Patera kando kayong palad na rin tao. Yung medium dapat makakawani niya po. Kaya tayong gulot at inyang CCTV ka rin. Ang pong sound system. Pot ang kailangan dan
lungubya. Minimal mupuit ang lakad na. Para layang contamination. Sterile po malinis yung malinis. Migaya, concentrate ya. Puwata lumakad yan, pilanyalak, mga tinikening kayang kaya, luklukan. Dapat makanyan po. Ika na ako po sasabihan, engineering po ang pong kikatamong procedure, itang implementing rules and regulations ni mamantukan. Di ng tamong meto nga paralan na paniglonda rin aliwang sentro, yung kikatamong paralan. Areglado ka rin, sa baka dandaman tamo, areglado ka rin, disiplinado la. Malyari tamo pong, akakit ko 90% disiplinado tana, pero malyari pong maging 100%. Tapin, ito naman kasalanan din kapatid tamo, mga palila. Lumuwan lagi ni. Kami kaya ngarap, ni kami tutundo kami, migising kami, yung lalabas lang mga yan. Pero nung kaya tala pong gulot, at ilang dalang ka rin, ilang passageway, exit entry, ang po medium, at inya naman dalan, itang ausandang meditation room. Di nang tayo pong aircon, malati. Ang 1/2 horsepower yam, bayang malisangan ka rin. Ini pong malyaring yung sabihan ko, incorporate tayo po kaya katamong plano. Mapalyaring gawa na ng engineer corpus, ang po yung anak ng arkitekto, itang proposed center, itang kayang edifice, building, makagawa ni. Pero malyari tayo pa sigurong ibayo. Nung ayon ko kaya sasabihan ko, nung yan ako man ayon, okay mo. Siyempre, may meeting tangin ni pati ring member, makiramdam, baka nita itang input you. Itang consensus matipo niya. Api sasan metong tayo, iapining mag-final decision kaya katamong gagawa na building. Ano ning kapatid tamong engineer, talilis yung bagay loti kita. Nung ikabata tayo, kumipo yung bagya ka rin. Siguro, at yung kayong pamag-posisyon kayang kaya kanyan, kayang availability na ng space. Nung kanan tayo nga maximize, yung kaya, yung pang-talakad na. Patang kaya po, din parking na rin, naman problema. Kasi misan mo kayang pabanway ng anniversary, giyaman ni ba, lagi tandalang ka rin, din sakin. Ang gagawin, malyano kanita. Misan mo O patang halimbawa, miraras no kita king nice resort, salita ng Maragulalote kanita. Maya pabak po kayo. Hello. Dakal pong salamat ka rening binyeda pong komentaryo rening kaya katamo pong megaral antimo ka rening kaya ni pong kaya katampi sasabihan. Ikita mo po nung nanuing karelang maging advice, ne po. Pitatakutan tamo po kasi kanini, impisa sabihan tamo yung pera yan, ne po. Uli pong invisible la po, agad na pong sabihan ng tao, ininamo, ne po. Pero po itang comfortable tamo, kayang sitwasyon tamo, king daratang nga panahon. Ya po yung isipan na ng taong ini. Uling sabi na pong engineer bitog, yata namang kano dirita ka na darakal tamo. So birin sabihan, namo po directly sabihan ng alistane kita nga na ne. Depende po kitang kayong buri. Uling masay ang magdesisyon na liwa po kami. So uli pong deni ginamit tala bang akit tayo po itang disadvantage na ampong advantage na itang karelang propose mo naman ukol kayong katamong sentro. Either po nung i-renovate tayo, dakala masisira, miminayan. Po, iya po yung conclusion da rin kay katang megaral to. At nung bayo naman po, malwalas siya po yung loti tamo at pisasabyan na anita rin yung kay katang kapataduling ilang gewa tamo mong peka kahit tamo kaya pisasabyan na inilang mikibalo. Nung makanano de pong i-program kita kanita, ilan na pong balaan ita. Pero ing masa po mag-decide yan nung naning buri na. Either po nung itambayo tamo pong
long project ya po, yan naman po bukas mayari yo. Na atin tamo pong banwang pisasabyan para payari tayo po ini. Yung totoo na po, akasabi kaya rin po engineer, magkano la po rin budget na, yung totoo na po, alaki pong tatal ng talagang budget, pero ating mangako. Ya po tutoy tane po, ating mangako namang mamiyalang makanya na yalaga. So, ang popure ning kaya katamong pisaw-pisaw hanggang malatila mo po, nukar niya po magumpisa yung maragul nung kayang malati na po. Anya, iya po yung kaya katamong pag-aralan ngeni, ang pong anya po inaus ko rin yung kaya katang kapatid, minyad ko pong oras karela, bangket ang saglit mong pinandita, explikade. Hanggang di takya mo po yung sabyanda, malagaya po ne po. Uling ita pong tibayanan ng gagawan tamo, ang pong ita pong safety tamo, ita mong at yung magtalasal pantaya, uling pong deng sentro, ila pagsantungan tala po rin daratang laring dakala tao keni, ne po, nung pong mabuyaya yung talakad tamo, nung pong migshake, kalupa daretang aliwang lugar, ne po. O, uling may naya po yung pundasyon, may trap lang ang keng kilub, ne po. Pero ali naman po sana kaya katamo ita, ne, keng sitwasyon tamo ngeni, o neng uli pong ngeni, high-tech po, deng may garal tamo, paki korkulada na po itang daratang. Ya po yung karelang estimate ta, itang data nga panahon yung kukorkulanda, aliwa po yung ngeni. So, ayon po karening kaya katang may garal, karening kaya katamong kapatid, engineer la po rin, civil lang po ang architect, at electrical po, tintam pong kasaup. Anyari ni po, ilaring kanakong pepaisip na ng Diyos, kanako kaya katamongan, bang ila po rin nga kasaup tamo, bang kanita po, itang gewa tamo tamo po pagsisya na bang mabiya tamo. Kalupan na po, nung minsan, pag-aralan tamo yung sitwasyon. Nang minsan po, paggawa tamo, hanggang karena mo pong baleta mo, kagawa-gawa na, lasakan tayo. Uli pong alayo kitang gustong plano. Ne po. So, okay ya po, nung yaka masalan, pero ring engineer, ala po bisaan ito, na lasak gawa. Sabi ra, may nayak anita ya, na alayo kitang originality na nitang karelang kitang structure po. Tuglong-tuglong yara. Pero nung makauneya, buuya, mas matibay ang ara po. Itatang din niya na ako pong konklusyon, din niya, kaya katamo pong engineer. O mamunto ka na, may ngariang welding yan, Nung dugtong mekeni nga ng bayong building, lumay ni nga, itampi kayan mo, itampi pag-weldingan mo, liwa naman yung maputot tayo, Itam banda na pakaritang may pali yung maputot, So, may garalyap, minisip ko po. So, mo pinasabi ka na, ang tatang na emo directly, alime pa renovate, ikabit mo na kita. Itang yapin po, itakanong aran ng pong bayo, may kano tatagpi. So, yapin po yung konklusyon ng tatang ta. At ang timurin din, kaya katamong engineer po, ila po ring makapag-decide. Kaya katamong, at itapong burita naman yung malyari, ang gampong buridang bayo rin, nung kayo po, yung buriyo, luma. Ne po. Pero pag-aralan niya po, itang kaya katamong pamag-aral ngeni, ne po, uli pong yung pisasabihan kanini, pera po yung pisasabihan. Hanggang tamo pong miminak yung pera, ne po. Uling sabihan tamo, maragulya gastos, maragulya nino kayang mamye, nino kayang kempong kaya katamong sitwasyon, hanggang niyang inipong sentro tamo ngayon, pepakit dereng anak. Kubuya mo dati or tabing-tabing ya mo po yung sentro tamo kanita. Ne po, deng sentro ta kanita, malatila mo at kay bat inipin. Yako po yung pakikorkula akong agad, yung sitwasyon da rin pengari tamo kanita at sitwasyon tamo ngayon, yan na po kapareho. Bakit tayo pong kutang? O itatang ko po kanita, nung iya mo po kayang marangle, nano mo pong biya na pang tatang ko ne po, hanggang at yun kayang aliwang biya. Pero makanyan man po ulit ang dedikasyon day, tatang karyo. Ne, nung ila mo pumupul kayang marangle, o ring pangmapilan na gabinetis sa maka-atyu keti. Nung ila mo pumupul kayang marangle, nano pong ibiyara, papagaral na pang anak. Mabibiyala po kanita. Ne po, yan naman po maaari abada ka mo po nga pag-aral deng matwa kanita, manutang niya mo po.
manutang niya mo po. Ne. O ba't po apagawa day ni? Ne, ining building ngay ni, ining kaya katamong sentro ngayon at yung ngayon. O tapagawa re po. Dahil po kitang karelang dedikasyon, king karelang kasalpantayanan. Ela po may nga lambut, ela po may ngay na, at may katinlang source, may saub-saub la, rengketi, ang popureng sinopana ng kaya katamong banal ay espiritu. So, as usual mo rin po kalupa ng ngayon. Ela po meritak deng sinopana po ng banal ay espiritu, ukol po king kaya katamong pamagaral, ne po, eta naman po pabayad ta, pero bisa tamo po ang pongali maglate. Ang nano'y tandepat ng mayap, ne po, ini po eta naman pabayad ng darap tantang mayap. Pero makaukol po ketang potang atin niya pong balikid ding tao, hanapin. Ne, diptanan meng mayap, ngayon mong mga ilang ke nakawari sopan, ne po. Makayinya mo po ito. Kalupan na itamo pong talasal pantaya na mimisip tamo mo rin po kanyan. Nano kayang aisab ko? Nang minsan po, sabyanan ng tao, wala akong pera. Pero, etamo po balot, tingkarin palang i-share. Ala kang pera, tingkang katawan, ang gamengogo kamong samento, hanapin kanita, makanyan mo po yung milyari keti. Waling intutuna, etala po kalupa ring aliwang institusyon, itong pinlano de pong paggawa tayo, instant pagaware, uling atin la pong talagang pera, ne po. Pero itamo po keti, voluntary po. Itang malalam, mabababulsa, hanggang diya pong babagot. Makanyan niya po ita. Anya, ngeni po, siguro kaya katamong pamag-aral ngeni, binyera, kaya katamong kapatad. Ne po, may miyalong niya po kanya, yung kaya katamong isip. May miyalong niya po yung kaya katamong sarili, nung nokar niya, yung nagyutamo, ne po. At sanapin po, yung pag nasantamo, pila niya mo pong banwa. Ne po. Kaya next year po kanyan, 2019, so 40, tana po kanita na sister. So 2 years na mo po yung palabasan tamo. Ngayon po yung pabanwa, bala mo, pati nga po niya mo. Mabilis siya po. Anya, makanya na man pong ginising, bakang tapisabihan tanay ni, ulinging tutuna po, sabihan mi ping busy, istong aing desisyon tamo, kaya katamong daratang anibersaryo, tinta na pong pakit na interesado tanang kirot. Groundbreaking tanang ako po kay MBC. Masanting niya ita kapatad. Anya po ngeni, ing panahon ni, binyede po rin kay katamong kapatad. Ne? Ita pong kay katamong pepakit ng screen kay katamong itang perspective. Although, etamo po balo kanin, nung makanano. So, ita pong kay katamong kapatad kanyan. Bayo ko naman po yung mig-drawing. Ne po? Anyapin po, kukutang ke, pakutang ke po karetang kapatad kayong paunakan. Deta pong sukad, ano po ata akay, save ketang kayang antimong computer. Anya po yan nala asyan mo naman keni. At inya pong kasing sukad dyan, anya sikdan miyang mibayo, hangga po keta, mamanggaya po karetang lipat na pasuguro ni tantanaman tamong metong keta. So itang space tamo ketang harap, dumitak na. So iya po yung kaya katamong desisyon ka dyan yan. Nano yan po? Bayo po. Si kanya po guloy sake. Oh, lewin nyo na po. Oh, lewin nyo na. Anya po kapatad. Eke po magdesisyon. Kami mo nga duwang bisi, kami mo rin gabinetis. Lewin nyo na, uli pong sabi na, ikatamungan po. Meto pa ka rin lalaki? Ay, po ka rin lalaki, bala mo rin lalaki. May nalatod na eh. Den babae, masikan la. Baluyo po, ring babae kasi lang tatalan budget eh. Anya, konsultade po kayong babae kanyan. Ay, pari kumaili oh. Kutang na kanyang kumari ko. Ne po, makanyan mo po yan kasi intutuna po rin babay. Ing tutuna po kasi den babay talagang mapuwersala po. Ne po.
Lalo na po pang magbengi, no? Na, isto po nga katino ki, misarang kang pasbol. Makanta po, ala naman pong mali siya. Misarang kamo pong pasbol, ka makawuli balay, isto nga ka minuling maranon. Na, anya po tutuna, den babayo lilaw ilang tatalan pera, ne po, budget. Anya po, sister, uling yung ngatsungeni, kakikit na ni Koyan Joey, yung may kibat, ne po, bayo, ano ne. So, yan po yung kakatamong pamag-aral ngayon eh. Bakang tamigat ng tampong pagkakataon pag-aralan din kay katamong kapatad. Ita pong tamong visual aid o itang kakatamong perspective nandin. Ila po ring mag-aral kanini. Makaukol kayong kakatamong sentro. At garanti po na isto pong dinalan niyang plano. Hanggang kaya mo pong pamilya, istong pinlano mo nung nanuing kaya kampilan lang maging anak mo. Maging mayap po. Agyo mula. Kasi mo naman po paltore at ang mo agyo. Kalupa na yan, kaya katamong programa, tamo po dinalan akataw at alasal pantaya kaya tiking sibol. Ya po yung kanaong sikan lubini, kaya katamo mo pong opisyalis pilanta na kabilangan, hanggang kaya mong tsa pesos, makapalto tamo pong magkano. So ila po, uling long-term project ya po. Anya po dadanon tayo itang programa tamo na itang kikatamong pamagumpisa. Ne po, huling bangkanta aumpisan tayo retang kikatamong kapatad. Nung minsan, ang gambisa lang mamye, nangalalang akakit, siyempre, makapondo laki ni. Ne. Pero nung akakit dan maati na pong maus kayang kikatamong opisyalis. Mamaya kong makanyan. At din po, yung kakatamong programa, malimit ko pong sasabihan, isto pong dening itamo po, istong mag-donate tamo, hanggang magkano ya pa po yung dinonate tamo, basta ita pong plano yung tukyan tamo. Ya po yung tukyan tamo. Ya po pwede itang ikaitaya po itang plano. Ya po. Ya po yung kikatamong malimit po sanang agawaking kikatamong bakanta po itang kikatamong 100% aburi malaria. Ya po, ita po, yung kikatamo pong pisasabihan kanyan, bayo po yung uli pong mika, sugrado po, bisa tamo po ang pongali, misip tamo po kyan. Either ating masikanlob, ating may nalob. Makanyan mo po ita. Pero magdesisyon po yung kikatamong unta direktiba. Lalaki po. Mamulyola po, bayo po ano. Ita po na po, ya po yung kikatamong kapatad mi, nung atin man pong maharandam tsuking aliwang bansa, ingaldo po ngay ni, yung kikatamo pong Sentro Sibul Tagumpiana ng Biye, kagumda po rin yung kikatamong kapatad ay inimbitata mo na magdesisyon niya po, ne po. O yung kikatamo pong 50 banwa, ita pong kikatamong bayong programang papakit tamo po. Ya po yung matukis, kaya kikatamong plano. Rani po rin kikatamong kapatad, ang dala pong sumaup, kikatamo, kapamilata na po ning karelang mabilog pamanyal pantaya mo naman. Sabi da, voluntary mo po. Kaya mo po mamayad karela. So, yung programa kanyan, at magnasa tamo po sana, kaya katamong tutuking anibersaryo, napasiwala tana, na magumpisa tana sana. Magmikatin tanang groundbreaking kain na kanita. Kaya katamong, anya po siguro din kaya katamong kapatad, malimit na po siguro yung karelang pamiyabe-yabe kanini, din yung engineer tamo, ba kanita, akay tanya pong talaga yung kaya katamong programa kanini. So, ila po rin kasawap tamo rin Kapatad, kingaliwang bansa rin po rin kaya katamong maging kasawap, engineer Bitug, architect Corpus, civil engineer Corpus po, ang po ay Koyay, Comboy, engineer Giamar po, kompleto tampo, at intang civil, at intang architect, at intamo pong electrical, at intamo pa pong IT, dakal po yan, datang kasawap da po rin, dakala po, at intang mestra, congratulations, kaya tambayo tamong mestra po, at akalingwan kaya, palakpakan tayo po. Uli pong masipag la,
Imana may bugneng gumaga. Hanggang pong titiman niya kanini, may bugya pong lumwa, akakit kaya. Uling makaswelo ya po sister. Na, pasado ya po, yung kaya katamong kapatid, balakot yung birthday Kaya pala, congratulations ya po. Yung kaya katamong kapatid, diya sa nabong po, may pasaryang teacher, secondary, nung yak po magkamali. Tikdoya po kano, ita pong malago, makalibutan. O ita po, O niya po yung programa tamo po makanyan. Bakit po mag-angad tamo makanini? Kasi po, datangal do, po tina pong maging doktor ka rin nga na ka rin, kaya kalanda bilang. Po, ating mag-CPA ka rin. Tutukitaya naman po ini. Yung kaya katangkapan walan. Yung kasalpantayanan tamo, tutukitaya. Yata naman po magmayabang. Tutukitaya mo po nung nanoy yung sitwasyon tamong ene. So, nung pong den kaya katangkapatad, at yun eno marine. O, lawen nyo po itang sasabihan ng tatanggang kakaba po, madidistracta mo po kano nung tutuya po ita. Uling yung kakatamo pong design na po, kaya nitangan lulwal, na minsan natinta mo pong gawain, naliba, ating mag-text to. Pero mo naman po pigil nung bisa ang mi. May kasagi ka ba to? Po, o yung rugoy taong ga mag-text to in kapatid, gulo-gulo iya pong dumalan kita. Sobrang sabihan, itang programa tamo kayo, hatin niya pong pabayo. Kaya po, minsan nahisip ko, pagawa tayo pong pasbulket, ang ako, nung pong atin tanang plano, baka nano tayo pa pong dyan pasbulket. So, makayan niya po yan. So, siguro po, di takawaras mo rin, kaya nga pila na opisyalis, kaya tang gulot. Abang at syula po rin, kaya katamong kapatad. Then, kayang lalam, bayo po, rin kapatad king liwang bansa, siguro bayo mo naman ning breeder rin. Nung yak magkamali. Po. At dakalya po anak king sibol. Nyamayaw siya pong sibol, dakalang sumaup king sibol. Yako po yung paagkayan ko ito. From the start, 1971, until now po, dakala ring anak na ning sibol. God bless you all po kaya kongan. At ya po yung kaya katamong busy. Salamat po. Kaya tang milabas sa Domingo, ya po yung tinala ning bisita mo. Muling mintake po kayang Isabela through kain na po ning kaya katamong buntok na ning misyon ni Brother Day at Tima ni Kuya pa mo. Salamat. At salamat po kaya ning kaya katamong kapatid tinago na Timoreng kapatid tamo po. Kasalamatan mi po yung effort agawa yung pigkalubyo kaya kami. Ating Diyos po yung mamakibatan. Aliwa po yung kami na po. Nga pong ginupo yung mablas kaya kayo. Kaya nga pong gawa tamo. Yung Diyos po yung may karagdagan kaya katamo. At ila po rin kaya katamong may area po yung kaya katamong tipunan. Dan po kaya katamong pisaup-saup nga ni 4,970 la po. Dan kaya katamo pong pisaup-saup nga ni.
at kapurian kingkitang banalayarapan ng pinagi. Dakat mong salamat ka rin dapat mong mangayag kaya kami. Anong nuing balang metong kaya kami ginong Diyos, penwanan mong miras kayong payapan ka rin. Yung lugar kaya kang pepanwanan, bang makanyang kaya kong mag-aral ka rin kaya kang banal at tuntunan. Sa ginong Diyos ngayon pinandi tayo iti, ding sablang din dami pang amanong makaukong keta, at turo ginuing makanyang lapong mitara ka rin tulang ka rin kaya kayong puso. Bang ginoging kaya kayong pamanglakat ka rin kaya kaming daklat ka rin ng doming bukas, yung ganang pong ayang punin kaya kang kayapaya. Noon ay lumakat kayong matulit, kaya kang banal ang upaya, at ginong Diyos ngayon kaurasan na iti, anong nuing kaya kang upaya gino, iyay migari kaya kami. At ang timurin Diyos ko ngayon kaurasan na iti, talagang aldo, bangin Diyos itang kaya pangarapan, kaya kasalpantayanan. Orali po ginuri kay paisip mong tao kaya kami, amalyaring sumawag ginong Diyos, kaya maging proyekto, kaya kakari ng iti. Diyos ko pa, salamat kaya ka. Ginoy, makanyang mo pong patnubayan mo naman kari-kari ng pamaglakad. At ang timurin ni kaya pong anak mong kalasalpantay. Diyos ko, pagkalubanan mo kaya pong karagdagan, bagig pa, iting kaya panatan mo iti. Yung makanyang niya pong magawa pong marapat. Alang po, kaya kami pangayawos, kaya kasalpantayanan. Niya sargong tanda kaya kaming anak mong gagawa at maming tungeni. Gino, sopan mo kayan po. Pagkalubanan mo kayan po, bangkanita. Yung makanyang pong idea, kailangan amalyaring isawat mi, kaya kakari na naiti. Kaya tulad mo sargo ginong Diyos, na sana po ikay manimunang pong tauliganiti, kapamilatan na po ng sawat na ng kayang banal na Espiritu, at ng kayang apostol at tatay, ginotulutan mo sargo ginong Diyos. Yung makanyang mo kayan pong lukuban natin, petaga, king plano nga itigino maganap yasa at magawaya, tinguli na po rin sawat mo. Dakal pong salamat at tinurin pare ang kayang kapatad, ang iling pinandit ay iti, anong makananong makarandam karing kayang bisag yan, Gino, sana po, yung karelang presensya, yung makanin mo naman sargo itang iyong kunda, hindi kayong kasalpantayan. Dakal pong salamat, Ginong yan yung mikakawani kami po, ipa, manuli kaya po karing kayang sariling tuknanan, yung mit pong kapayapan ba rin balang meto kaya kami tilag. Yung ipa, panalig na ni sablangin yung pinandit, iyan nasa po sa langit. Maya payapak po kayo man, at po ka pong alaw na, kangatsingalis po. Nikitigit pa po kayo sentro.